Aaron. Dito na naman tayo sa another episode ng ating vlogs, Badong Ratelis po. Pag-usapan natin ngayon, ito po, no? Uh, ayon po kay uh, Representative Congresswoman Franz Ka sa uh, budget na yung tanggalin yung uh, confidential fund, natanggal, uh, ICC, gusto mong papasukin, Uh, may resolution po sila. Ito po ba ay tutut uh, susundin na naman ng buong gobyerno ng uh, ni PBBM? Ha? Nagsalita na po yung uh, prinsesa. Si uh, Franz Castro. Susunod po ba yung administrasyon uh, Sa Your Highness. Ha. Tignan po natin kung susunod at nang uh, isahan na lang, no? <laughs> Para ma magkaalaman na po. Okay. pag usapan din po natin pinagmamalaki po ng uh, ng lahat ng vlogger pinagmamalaki po lahat ng tauhan ni Pangulong Marcos. 'Yun pong 4 uh, trillion na uh, resulta daw po ng mga pagbebiyahe ni Pangulong Marcos. Susuriin po natin yan. Totoo po bang ito ay 4 trillion pera na? O pledges pa lang? <laughs> At iba pong mga balita. Pero bago yan, kung bago ka pa lang dito sa ating channel, mag-subscribe ka na. Dahil ito lang ang tayong channel na may kinikilingan, may pinapanigan, una sa balita, huli sa impormasyon, kaya ano pang hinihintay nyo? pindot na. Okay, pag-usapan po natin. No? Unahin po muna natin itong uh, DepEd Secretary. Alam nyo, napupunan natin kung ano man po yung hinihingi nito ni Franz, ni Ka, Franz Castro. Sinusunod po ng administrasyon no? na pinamumunuan po ni Romualdez Marcos. No? Yan po ang administrasyon natin ngayon. Kailangan na ng bagong DepEd Secretary. Act Teachers Party List wishes for a new Department of Education Secretary for Christmas. Tindi. Pa-Christmas nyo na raw. Palitan nyo na raw si Sara Duterte. Susunod kaya ang administrasyon? Isa sa pangunahing hiling ng maraming mga guro at educational personnel ay ang magkaroon ang Department of Education ng bagong kalihim na makaguro, makaestudyante at may tunay na karanasan sa sektor ng edukasyon. Sa panahon na hinawakan ni BP Sara Duterte ang DepEd, walang nakita o naramdamang magandang pagbabago ang sektor ng edukasyon. Nanatiling mababa at hindi nakakabuhay ang sweldo ng maraming guro kawani ng mga eskwelahan na natiling bagsak ang Pilipinas sa iba't ibang international student assessment kagaya ng PISA tuloy-tuloy rin ng pag -re red tag at mga atake ng deped sa pamumuno ni Sara Duterte sa mga guro at kawani na nagpapahayag ng kanilang panawagan at interes. Yan po ang katwiran. Red tag na naman pala. <laughs> Kaya pala gustong ipatanggal dahil nagre-red tag daw. Alam po ninyo, no? <laughs> yung pong sweldo ng mga teacher, nakakatawa, no? Pinupo na mo maliit ang sweldo ng mga teacher. Alam po ninyo, hindi trabaho ng DepEd Secretary. At sino ba sa DepEd Secretary ang ayaw na mataas yung sweldo ng mga teacher? Yung Deped Secretary po ba ang nagpapasya ng sweldo ng mga teacher? Ah, ano nga tayo, no? balikan lang po natin. No? Hindi po ba yung Deped Secretary siya po ng nanghihingi ng budget sa, sa administrasyon? Diyan po sa inyo, sa kongreso. Di ba nakaharap nyo na yung Deped Secretary? No? Bakit mo inaangal yung pagtaas ng... Ah, sweldo ng mga teacher samantalang nasa inyo po no nasa inyo po yung yung power of the purse gusto mo palang lang tumaas ang sweldo ng mga teacher ang tagal mo nang ang tagal niyo nang congressman ang hindi po nawawalan buhat po nang sumali yung AK, hindi po nawawalan ng uh, ng uh, congressman hindi ba trabaho nyo yan? Hindi po DepEd Secretary ang nagpapatas ng sweldo. Legislation po yan. Hindi mo ba alam yun, Franz? Diyos ko naman. Yung sinasabi mong PISA report. Kauupo pa lang po. Yung test po na resulta. Yan po yung estudyante pa. Ikaw naman parang hindi ka naman teacher eh. No? Yun yung mga inaangal mo. Mababa ang sweldo ng mga teacher? Kasalanan ng DepEd Secretary? Kailan pa? Ang tanong ko po, pwede po bang magtaas ng sweldo yung mga teacher ay yung DepEd Secretary? Pwede niya bang taasan? Siya lang po mag-isa? Wala pa pong DepEd Secretary ang nagkaroon ng kapangyarihan na magtaas ng sweldo ng mga teacher. Yung teachers po, nahawak po ng DepEd, yung may control po yung DepEd, ha? Oo, oh, tumutuloy. Kasama po yan sa mga opisyal ng pamahalaan. No? Hindi po po pwedeng teacher, dep and secretary lang, magdedeklara, tataas ang ko ang ng mga teacher. Hindi po yan pa. Ewan ko kung, kung kinakailangan ko pa pong explain to sa inyo. No? Simpleng simple lang po. Yung inaangal ni Franz Castro kung bakit dapat palitan si si Sara Duterte, hindi niya talaga trabaho. Trabaho mo nga yung patasin ng sweldo ng mga teacher eh. Legislature yan eh. Hindi po po pwede eh. Nasabihin ng Deped secretary, o tatasang ko ng 20,000 yung ah. Nga. <laughs> Ngayon, sundin nyo po. Di ba? Spoiled sa inyo yan eh. PBBM, sundin mo. <laughs> Isa pa po. Most trusted. Ah? Ah, pinakamataas po ang approval rating ng DepEd. Ng DepEd. Tapos, yung ah, ahensya ng pamahalaan na may pinakamataas na rating trust rating at kung ano-ano pang rating. Yun pa po ang inyong ano? Yung pa po ang inyong uh, tatanggalin? Bakit hindi po yung pinakamababa? Alam niyo po ba kung sino po ang isa sa pinakamababa? Department of Agriculture. Sino ba ang Department of Agriculture? Ah, si BBM, di ba? Di ba si BBM? <laughs> ah, palit na, pinalitan na pala. Hindi na pala si PBBM. Sorry po. Ah, salamat po sa mga nag-correct. Hindi na po si PBBM ang uh, Department of Agriculture. Pasensya na po kayo. <laughs> Patawa talaga. Okay, punta na po tayo sa iba. Ito po, pinagmamalaki po nila ito lahat. Ah. Ah, nagugulat po ako. Ito muna. Ito si Thea Tan. Hindi ko alam. May ano, may ano yung... Lagi ko po nakikita to. Hindi ko po alam kung ano pap papil niya. No? Nito teyatan Lagi ko pong nakikita yan. Naririnig yung pangalan. Uh, ah, masyadong yung antas ng tingin sa sarili. Ito po ang sinabi nung Teyatan. Pakinggan nyo po magugulat kayo. Kung gaano po kataas tingin nito sa sarili. Okay, generally, pleased with President Marcos Jr.'s performance in 2023. Oh. Siya raw po ay uh, <laughs> generally na-pleased po siya sa performance ni Pangulong, Pangulong uh, Marcos noong 2023. Tanong ka lang, eh sino ka ba naman? Bakit kina na kailangan ikaw ang maplis? Hindi niyo po ba napupuna? Yung mga pumupuri po kay, kay Martin, panay mga congressman. <laughs> Ngayon, itong pumupuri naman kay PBBM, panay mga tauhad niya. Hindi po ba? <coughs> <laughs> May <Mehalak. laughs> Hindi po ba mas maganda na survey, di ba? O kaya mga mamamayan yung pumupuri o kaya mga grupo man lang, hindi na yung mismo mga tauhan yung pumupuri sa inyo. Masyado. Alam nga naman, hindi mo purihin yung... Ewan ko kung kung yan po ay tauhan ba ng pamahalaan o hindi. Hindi ko po maintindihan. Lagi pong mga tagapagtanggol po yan. Okay. Punta na po tayo rito sa ano. Ah. Dito po sa pinagmamalaki ngayon. Ako, baha po ngayon media, ah, bilib na bilib ako sa media ngayon. Sa totoo lang po, puri kapuri-puri po sa buong media ngayon ang ang uh, administrasyon ni Pangulong Marcos. Nakakabilib 'no? Nakakabilib. Sana sana kayo nung panahon ni Duterte ganyan din kayo mamuri. <laughs> Ito po. Basahin po natin tong uh, papuri. Hindi na po balita eh. Papuri na po eh. Pumalo sa 4.019 trillion ang kabuang halaga ng nalikom na investment ni President Bongbong Marcos sa kanyang mga foreign trips ngayong taon ayon sa Department of Trade and Industry. Ang laki, no? 4.019 trillion. Aba, okay pala yung foreign trips ni Pangulong Marcos ang laki po pala ng naipapasok niya. Kasi kita nyo, News 5 to ha, pumalo sa 4.19 trillion ang kabuang halaga ng nalikom na investment. Ang linaw, nalikom na investment. Trillion, trillion. Sulit ang pagbabiyahe ni Pangulong Marcos. Pero pag binaba mo po, ito <laughs> po yung sasabihin. Kabilang dito ang 14 billion investment pledges na inuwi ni Pangulong. Ha? Pledges lang pala? Ha? Pagdalo sa ASEAN Japan Commemorative sa Summit at 37.2 billion sa sa APEC. Ang ilang pang investment pledges ay may kinalaman sa sektor ng telecommunication, artificial intelligence, manufacturing, health services, health sciences and services at energy na may signed agreement at clear financial value. Pledges lang po pala. <laughs> Kasi nanlilito po kayo eh, no? Pero sa actual, pledges pa lang po pala yung pinagmamalaki nyo. Yan po ang problema sa pamalaan sa kawalan ng may pagmamalaki na nagawa panay pledges, panay yung pangako, yung 20 pesos na bigas na ipagmalaki na. Wala pa po. Tapos pag na, nagkasitan pa paano gagawin? Ay, ano lang naman yan, pangarap lang naman yan. No? Ito na naman po, nakakapag-uwi ng 14 trillion. Yung pala, pledges lang po pledges pa lang, hindi pa po katuparan. Hindi ko po alam kung ilan po ang uh, ang uh, pera na diyan o ilan po yung uh, katotohanan na. No? Katotohanan o ilan yung pledges pa lang. Okay. Magkaiba po yung pledges pa lang, eh, no? Kaya yan po yung mga reaksyon. Sabi po ng mga tao, be an honest and credible media because you're giving the public a wrong notions in your reports. It's not investment when it's mere promise or pledges to invest. They are not yet investments, mere pledges, sabi po ng mga netizens. Pledges is nothing more than a piece of paper. Alam po ninyo, dilaw na dilaw po eh. Yung bawiin na lang sa mga, bawiin na lang sa promotion. <laughs> alam niyo yun, bawiin na lang sa uh, baka hindi nila mahalata. Mahahalata po ng mga tao. <laughs> hindi po po pwedeng sabihin ninyo na nalikom na yan kung pa lang. O eto po, report ng Banko Sentral. Baka magulat po kayo. Eto po, totoo po to report na to eh. Ano po pagkakaiba ng report at pledges? Report, meron na pong resibo. Noong December 11, hindi po to binabalita eh. No? December 11, foreign direct investment that flowed. Ano po ang katotohanan sa foreign direct investment natin? Pasensya na po kayo ha. Ganito po kasi sila mag-present. Tandaan po ninyo, pag nakakalito yung presentation, may mga parang tinatago kay no. Ito po, ang simple lang naman po eh kung magre-report ka talaga. Ito ang pera na uh, pumasok sa bansa natin. Ito ay uh, nakapagpatayo na ng uh, ng Ganito po kung pasisimplihin lang Ito pumasok to nakapagtayo ang uh, ng pabrika no uh, nagkakahalaga yan ng 100 billion nakapagpatayo ng pabrika sa Laguna ganun po yung mga pledges o kaya uh, 100 billion pesos pinasok sa central bank alam mo kung saan eh pero yung wholesale 4 trillion okay at Tignan pa po natin kung paano po nila nire yan. Malilito talaga kayo eh. Kaya kung hindi kayo ekonomista o kung wala kayong balak alamin ng katotohanan, nakakalito po talaga. Mapapawaw ka talaga. O, oh, anyayabang pa eh. Talagang ano eh. Talagang nagmamalaki pa eh. Ito po ang sinabi, no? Nitong isa na to. Nagyabang pa siya eh, oh. FYI, sabi niya DTI reports 4 trillion consolidated process investment resulting from PBBM's foreign trips. Ito po galing po sa DTI to no. Ganito po sila mag-report. Akala mo talaga bubugbugin ka ng mga numero, no? Akala mo ang dami dami-daming pumasok sa atin. Okay. 205.53 million or 11.3 Billion Business Investment Promotion Agency registered with operation 983 US dollars uh, 0.21 million 54.75 billion 282.8 billion IPA registration in progress reparation 544 billion 1.588 trillion signed memorandum of understanding letter. Yan po yung, ito po yung kabuuan ng 4.3 trillion. Mga signed agreement, signed understanding, confirmed investment not covered by MOUs, LOUs, pipeline project realize realized, etc. Et, cetera, et cetera. okay. Binubugbog po tayo ng numero, kaya tatanggapin na lang natin ay ang daming pumapasok sa Pilipinas. Pero pag sinuri mo po sila, 91% ayon po sa kay uh, sa isang ekonomista na dilawan. <laughs> Ginamit nalang natin yung uh, ekonomista dilawan. 95% ay 91% ay panay pledges pa lang hindi pa po pera. No? Yan po ang katotohanan. Okay. Pero ito po, ito po totoo na to kasi report na po to ng BSP. So, ibig sabihin, kung nire-report po nila na trilyon-trilyon yung pumasok ngayon taon, ibig sabihin, dapat tumaas tayo. Kasi gano'n, ano po ang uh, basa ninyo pag ganyan po ang report? Aba, tumaas yung foreign investment, tumaas yung foreign direct investment. Pero ayon po sa report naman ng uh, Banko Sentral, eto po yung report ng Banko Sentral eh. Sabi po ng uh, Bangko Sentral ng Pilipinas kung magkano po yung uh, ibinaba bumababa po yung ating uh, investment dito sa Pilipinas foreign direct investment by 42.2% ngayong taon o hanggang dyan sa third, third quarter pa lang. Kasi hindi pa tapos yung taon eh. So, paano nyo po i-reconcile? Sino po yung mas tama? Yung Banko Sentral ng Pilipinas? O yung DTI? Ayan po, sabi Oh, uh, foreign direct investment that flowed in the Philippines declined. Di ba ang ibig sabihin ng decline? Bumaba. Declined 42.2%. Okay. Year on year in September to reach 422 million. Wag na po nating ano no kasi nakakahilo po yung mga numero, hindi po ako ekonomista. Yung sinasabi nilang pumasok na trilyon, pag binasa mo yung balita sa baba, kasama pa pala yung mga pledges. Pero ang katotohanan, no, bumaba po yung foreign direct investment hindi po natin to sinilip. Hindi po natin to sinilip kasi gusto nating siraan yung gobyerno. Hindi po. E pinagmamalaki nila eh. Alam niyo ibig ko sabihin, pinagmamalaki nyo na trilyon-trilyon yung pumasok. Naturalmente, aalamin namin. Magkano ba talaga yung direktang pumasok? Ito po ay uh, Noong December 11, report ng BSP. Nabawasan po tayo, declined. Bumaba ng 42, halos kalahati ang binaba mula 2022. Kung titignan nyo pa yung 2021, mas mataas pa po. Yun po ang pinakamataas na foreign direct investment. Eh. Mas mataas pa po yung pasok nung panahon pa po ni Pangulong Duterte. So ibig sabihin, yung pinagmamalaki ninyo na kaya ikot ng ikot, nakalikom ng mga foreign investors, si Pangulong Duterte hindi po umiikot, nasa Pilipinas lang, nagtatrabaho po bilang presidente sa Pilipinas, mas malaki pa yung pumapasok na pera kay Pangulong Duterte kaysa sa president na hindi gaanong umiikot sa buong mundo, ibig sabihin hindi tayo ganong naggumagastos. Sa pagkaunawa ko lang po to, ha, hindi po ako ekonomista. Sinasabi ko lang po sa inyo. Report po to ng BSP. Kasi po malalaman ng BSP kung magkano yung pumapasok na foreign direct investment. Bumaba po ng halos kalahati mula ng 2022 papunta ng 2023. E eh, paano pa yung 2021? Nung full. Kasi 2022, hati na si BBM tsaka si Duterte. Bumaba na po tayo ng 2022 Pagpasok pa lang ni BBM, bumaba na yung pumapasok na foreign investment eh. Yan po ang katotohanan. No? Report din po yan ng Banko Sentral. Hindi po. Ay, hindi po tayo naninira. Nasyak lang tayo. Bakit yung pinagmamalaki? Samantalang kababasa ko lang ng report ng Bangko Sentral na bumaba yung pumapasok na foreign investment sa atin. Pero sa report ninyo, parang ang daming pumapasok dahil sa pagbabiyahe ni Pangulong Marcos. Yun po yun. Kasi mahilig kayong mahilig kayong siraan yung mga Duterte. Kaya pinapakita po namin sa inyo sa aktwal. Ano po ba yung mas magandang aktwal? Yung kasama pa yung mga ah uh, anong tawag diyan? Kasama pa ba yung mga uh, pledges o etong aktwal mismo mula sa Bangko Sentral? Bangko Sentral na po 'yan, pera na po 'yan. Pwede nyo po makita yan, yung sa Banko Sentral. I-search nyo lang po. Baka sabihin nyo, nan ko. Nariyan lang po yan. Ayan o. Kita po natin yan lahat. Okay. Balik, balik po tayo rito. ah uh, so sa tweet, yung mismong pinagmamalaki nila na isa sa mga pangunahing uh, kumbaga yung nagawa dahil sa pagbab pagbabiyahe po ang ginawa ni Pangulong Marcos eh, di ba? Yung report mismo nila na naka, na ang pumasok na investment eh questionable. Eh. Kasi sinasabi niyo na trillion-trillion ng pumapasok pero sinasabi ng Central Bank na bumababa yung pumapasok na investment kumpara sa dati. So ibig sabihin, yung pangulo na hindi bumabiyahi, mas malaki pa yung pumapasok na investment kaysa sa pangulo na biyahe ng biyahe. <laughs> yan po ang realidad. Maaring ipaliwanag po yan ng mga ekonomista, pero yan po yung raw data o raw. Yung ibig sabihin yung, yung pera, pera absence ng pagsusuri ng mga ekonomista, eh yan po yun. Okay. Ah, uh, balikan po natin kung paano po nila uh, ginagawa ngayon yung paninira unti-unti sa mga Duterte. Nakakasyak po, no? Kasi alam po ninyo, no? Sinisiraan nyo na yung mga Duterte dyan sa, pati yung sa pirma ng PMA, pinagbibintangan nyo yung mga pumirma sa PMA na eto yung destabilization, di ba? Galing sa mga Duterte. Eto pa po isa, no? sinisimplihan na po nila yung war on drugs ni Pangulong Duterte, unti-unti na po nilang tinitira ng pasimple. Okay. Yung war on drugs na nagpasikat kay Pangulong Duterte, bukod sa paninira ng dilawan na yung ICC, para po, para po siguro ma, ma ano nila, ma... ma-justify nila yung pagpapapasok ng ICC, eh kaya na kailangan po nila i-justify, eh. di ba? Ito po, ganito po, simpleng sinisiraan yung, hindi po nila sinasabing direkta na masama yung war on drugs ni Pangulong Duterte, pero ganito po nila, pasimpleng sinisiraan. Ito po, oh, sabi ni, ano, ni, ni Teyatan. Ayan po yung mga, basta lagi nyo po maririnig yan, mga tagapagtanggol yan eh. Pwede bang malaman kung ilan na namatay sa EJK under BBM's brand of war on drugs? At bakit hindi pinatawag ang suspected drug personalities at hinarap sa national TV para pagpiestahan? Nang <coughs> taong bayan, bakit puro arrest lang? Bakit walang pinatay dahil nanlaban? I'm pretty sure the number of drug-free barangays barangays mainly due to Duterte's efforts. Ang tanong ko ay yung mga namatay dahil ng laban at kahit hindi pa nilitis judge na patay na ng laban, Siyempre, the dead cannot defend themselves. Legit question to ha, to ha need ng stats from PDEA, top stories, <coughs> PCO government page, to be fair, para makriticize ko si BBM ng human rights violations. Tignan nyo. Simple lang po, manginsulto yung teyatan. Ewan ko, parang Duterte supporter to nung araw eh. Bakit mo titirahin ngayon? Hindi mo tinira nung panahon ni si Pangulong Duterte. Pwede bang malaman kung ilan na namatay sa AJK under BBM's brand of war on drugs? <coughs> Napaka-unfair po niyan kay Pangulong Duterte. No? na hahanapan nyo na bakit ang ang gusto niyang palabasin pwede naman palang mag war on drugs kahit walang namamatay di ba dami ring aresto eto pinakita po nila eh, oh. the numbers of national anti drug campaign yan eto yung nakolekta raw 30.39 billion total number of arrests 4937 Drug cleared barangay, 27,000. Drug affected, 7,500. Total number of arrested, 72,676. Grabe, no? <laughs> Tinatanong niya, ilan daw na matay na sa war on drugs ni PBBM? Alam niyo sa totoo lang, yung mga tao, no? 'Yung mga nasa komunidad, 'yung mga bumilib kay Pangulong Duterte, hindi po kami naghanap ng numero nung mga panahon na nanunungkulan si Pangulong Duterte. Sabi ko nga sa inyo, ang mga uh, proyekto ni Pangulong Duterte nakikita, nararamdaman, naaamoy. Hindi mo kinakailangang Maghanapan tayo ng numero. Yung tao mismo ang nakaramdam. No? Coming from sa mga nakinabang. Sabihin na natin sa mga supporters na nakinabang ng panunungkulan ni Pangulong Duterte. Yan, kayong mga Marcos. Direkta ko nang sasabihin, ito kayo ang direktang nakinabang sa magandang panunungkulan ni Pangulong Duterte. Ngayon, iinsultuhin nyo ilan na namatay? Wala. Pwedeng wala, di ba? Pwedeng wala. Ang tanong, meron pa ba? <laughs> meron pa bang war on drugs? Grabe, no? Yung mga supporter ng direct tang na kinabang sa mga proyekto ni Pangulong Duterte. Naging Pangulo dahil sa sa mga Duterte. Sila pa yung anlalakas. Ano? Dilaw na dilaw talaga. No? Ito lang po pakiusap ko sa inyong lahat. Si Pangulong Duterte, wala po kami pakialam kay Pinoy. Hindi, hindi po namin siniraan si Pinoy na minsan-minsan naalala namin si Pinoy dahil Nakakatuwa eh. Pero hindi po namin minamayat maya na sinisiraan si Pinoy. Busy po kami, natatandaan ko, buwat nung naupo si Pangulong Duterte, busy kami sa bumabanat sa mga naninira na kay Pangulong Duterte. Alam niyo kung bakit dilawan, nagiging dilawan na kayo sa pananaw namin? Sa absence ng inyong maipagmamalaking proyekto. Panay-paninira na lang sa mga Duterte ang kaya nyo. Si Pangulong Duterte, mayat maya nanawa kami. Mayat maya naroon siya sa merong uh, inauguration, merong ribbon cutting, mayat maya merong nakikleared na barangay na drug drug cleared. Mayat maya meron pong sang katutak po ang nagawa ni Pangulong Duterte. Wala po kami time na uh, siraan pa si Pinoy. Ano pa ipansisira mo kay Pinoy? Ipagmalaki lang namin yung mga ginagawa at nagagawa ni Pangulong Duterte. Alam niyo po kung bakit pa na yung paninira nyo samantalang kayo ang nakaupo? Kayong mga supporter ni BBM pa. Alam niyo po ba kung bakit pa pa rin ang paninira niyo sa dating administrasyon. Na-kesyo pro China, na-kesyo uh, masama yung war on drugs, na-kesyo. Ganun talaga yung tendency uh, ng walang traba, walang uh, proyekto, walang nagagampanan. Siraan mo yung sinundan mong pamahalaan para magmukha kang ang galing-galing ng administrasyon mo. Hindi po namin yan, hindi po namin yan, hindi po namin kinailangan yan na manira ng dating administrasyon kasi sawang-sawa kami sa, hindi nga namin maalala sa sobrang dami. Hindi mo masasabi yung iba't ibang proyekto ni Pangulong Duterte. Ganon talaga yung tendency na mga, ang mga dilawan to ha, Bahala na kayo kung masasaktan kayo. Sa kasaysayan namin sa dilawan, may dalawang Aquino. Si Aquino, Cory, wala halos na gawa pero nakasurvive siya dahil sinisiraan niya lang yung dating Pangulo. e 20 years kasing uh, winasak ni Pangulong Marcos yung Pilipinas eh. Hirap na hirap talaga tayo. Sa tulong ng media, sa tulong ng mga oligarko, tinanggap yan. Ito po, si Pinoy ganun din. Pinasama lang ng pinasama. Ngayon, papasamain nyo lang ng papasamain si Pangulong Duterte at ang mga Duterte. Okay na? Pagpapatunay lang po yan, kayo na po ang magpasya. Wala ba kayo may pagmalaki na ginagawa? Kinakailangan nyo pansiraan yung mga Duterte? Pati yung war on drugs. Eh, ayaw nyo pala sa war on drugs. Ayaw nyo pala sa friends to all, enemies to none. Ayaw nyo pala sa NTFL ka. Ayaw nyo palang matapos yung problema natin sa insurgency. Ayaw nyo pala sa lahat. Gusto nyo pala ng ICC. Bakit kayo pumunta sa Davao, nakiusap kayo na makipag-unitim kayo kay Sarah Duterte? Kung ayaw nyo naman pala in the first place lahat ng ginawa ng mga Duterte, nilihim ba yan? Yung war on drugs po ba ay nilihim ng mga Duterte sa inyo? Yan po bang build-build-build, nilihim po ba yan? Yan po bang pag-alis natin sa ICC, nilihim po ba yan? Hindi po lihim yan. Ayaw nyo pala sa lahat ng yan. <laughs> ayaw nyo pala nung ayaw na ni Duterte na makapagpistok. Bakit kayo pumunta sa Davao para ligawan si Sara Duterte? Biglang pasasama inyo na lang ngayon lahat.